Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang nagpadespedidang seaman ang hinuli ng mga pulis matapos itong di mabayaran ang kanyang bill sa isang bar sa Maynila. Depensa ng sospek na sinamantala daw ng mga staff ng bar ang kanyang kalasingan. Ayon sa kwento ng waiter, pumasok raw ang nasabing seaman may kasamang babae at nagpainom ito sa staff ng bar dahil nga despedida niya at sasampa na siya muli sa barko. Yayabang kasi. Kaya daw hanggang 15,000. Subalit nung in-update na ng waiter na umabot na ng 15,000, sinabi pa ng seaman, paabutin daw ito ng 50,000. At nang umabot na nga ang bill sa 50,000, sinabi ng seaman, kaya pa daw hanggang 100,000. Subalit nung umabot na ng 84,000 mahigit ang bill, dito na nagtanong muli ang waiter sa seaman kung kaya ba talagang bayaran. Subalit dito na nakipagbuno ang seaman sa waiter at nagkagulo sa nasabing bar. Dahilan para arestuhin si alias Ricky na isang seaman. Ang dala niyang pera ay 20,000 lang talaga. At hindi naman daw yun naabot sa ganon kung hindi dahil sa mga staff na sinamantala ang kanyang kalasingan. Kadalasan na sa bill ay ang ladies drink ang siyang nagpamahal. Ikaw, kabisyo, magpadispedida pa ba kayo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, si Man Bisik! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo! Feel good morning! Kami sinama eh. Ngayon po ay July 10, 2024, Miyerkules. Sa oras na 7:33 ay kasama na angkol na angkol. Umalis ng Davao, nagpadespedida, napunta ng Novaliches, Angkol Dago. Ang galing-galing talaga. Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang pambansang tita sa balat ng radyo. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo? Siyempre, dahil nagpadispedida si tita. From Bacoor hanggang Pasay ang kanyang despedida, Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col. Hello sa mga nagpapadespedida. May asama ba yung seaman? Sorry, hindi ako nakinig. Walang wala Wala. namang sinabi. Pero may kasamang chicks. At nang libre nga siya sa bar, sa staff. Uy, inom tayo dahil magpapadespedida ako. Alis na ako. Hindi nakabayad, no? May Hindi 20,000 lang siya, pero yung bill niya umabot ng 84,000. Tapos binaranggay siya. Inuli ng pulis. Inuli ng pulis. Saan ka ba nanggaling, ha? Ang tumatak lang sa akin kasi, nagyayabang. Ba't kagalit mo, Kanor? Oo nga eh. Ba't kasi Kiss, gusto kong... kiss, Sige kiss. na nga. Kaya ako nagalit. Gawang Kanor, Mang ha? Kanor, kasi ang tumatak lang sa akin yung yabang. Seaman. Yan. Naiintindihan ko yung lasing. Lasing, sinamantala. Hindi, may lasing na galante. Oh. Hindi, wag na akong anuhin. May kasamang chicks. Alam nyo yan na nagyayabang. Pag may chicks, Yayabang nga. nagyayabang. Basic. Ganun ba yon? Sabi ng friend ko. Diba? So, anong dapat gawin pag ganyan? Dapat, kung 20,000 lang, sino bang kasama niya sa ano?
Oh. Yung mga staff nga, pinainom niya. Staff niya, Ng bar. di ba pag despedida, yung mga friends mo, close friends, families, bakit? Iba, di ba? Bakit? Express, ano? Express. Nagagalit. Express. Sige nga. High blood ako, express. Kasi, Ma'am, huwag kang di ba pag ma-high blood, despedida ma'am. po para sa pamilya mo, ba't nakarating ka sa bar na hindi mo kakilala ang siya ba may-ari ng bar, express? Ma'am, ganito yan. Maayong buntag ka ninyong buntag tanan. po. Sa totoo lang, ma'am, hindi sa kanya ang bar. Tapos na ang despedida sa kanyang pamilya. Ibang despedida naman yung ginawa niya. Opo. Kaya nabulabog tuloy ang seaman. Express, ikaw, kilala kang tao, napaka-powerful mo. Ganyan ka ba magpa-despedida? Ma'am, pobre lang ako. Alam ng taga Davao, Yeah, I ma'am. know, pero... Hindi ako nagpapadespedida, ma'am. Kasi hindi naman ako aalis eh. Dito lang ako, ma'am. Pobre lang ako. Alam na naman yan. Pero, Express, pag aalis ka, invite mo kami sa despedida mo. Ma'am, ikaw ang magiging host dyan. Ikaw mag-MC. Naalala ko nung dati nag-host ako nung nandun ka, iba yung ginawa mo sa akin. Hindi pa tayo close nun, ma'am. Kaya ka kinabahan. Huwag kang matroma sa akin, ma'am. Trauma ako sa'yo, may mga pictures pa nun. Kasi ikaw rin naman kasi, ma'am, eh. Papatik-atik ka sa akin. Hindi ako atik-atik. Kumanta lang ako dun, Express, sa Malacanang. Anyway, kaya sabi ko, yung mga seaman, gusto nyong magpadespedida, sabi ko sa inyo, doon na lang sa pamilya nyo. Huwag ka manglibre ng ibang tao kasi alam mo naman, pag may pera ka, kasamantalahan ka talaga niyan. Ganoon yan. Ganoon yun. Siyempre, benta na yun eh. Hindi rin natin masisi yung mga staff. Bakit? Kasi ang go signal nasa customer eh. Kumbaga pag nagpirmahan, talo yung customer. Kasi nag-go signal siya. Totoo yan. Ganito yan. May mga, hindi po lahat. But may mga seaman, ma'am, pag nakauwi ng Pinas, paldo-paldo ang pera. Paldo-paldo. Magpapasara ng buong bar yan, ma'am. Exclusive. Ganoon sila. Kaya walang customer na makapasok iba. Ako magbayad lahat dyan. Akin tong buong gabing ito. Kaya, sinong kainuman niya? Lahat ng nandoon ng mga staff o kung sino man mga chika babes doon, papainumin niya yan. Kaya may mga ladies drink. Yun. Kaya ang mali mo lang, brother, hindi ka nag-imbita sa amin. Yun. Kasi kung kami, as a friend, di ka namin samantalahin. Di naman kami sabik na sabik sa alak eh. Iba yung balak namin. Oo. Diba? Kaya again, sa mga nais pong magpadespedida tas walang pera, huwag nyong subukan. Masisira ang buhay nyo. Totoo. Maraming salamat po. Thank you, Express! Ay nako, alam mo yung mga Grab drivers natin? Magpadespedida. Hindi naman mag-abroad, nagda-drive ng Grab. Diba sila Bong Villamor, sila Roy Mapilis? Alam ko na kung bakit nagpapadespedida yan. Bakit? Nakaka-attract kasi ng chicks yan eh. Uy, Ganun ba aalis yan? na kayo, sir. Kawawa. Oo. Siyempre, ko-comfort ng girl. Oh, sir, ingat ka po I-comfort niya dun. yung seaman? Yung Grab driver. Sir, good morning po. Ako po ang... Ay, ma'am, good morning po. Ako po ang inyong Grab driver. Sabi nung driver. Sabi ng seaman. Uy, may mga rumarakit sa ganyan eh. Nagda-drive din sila. Yung mga seaman? Mga waiter. Ay, Ang daming alahas ng seaman. ng waiter. Wow! Ma'am, ano pong gusto yung drink? Cocktail o beer? Sabi ng waiter? Sabi ng Grab driver. Ma'am, ingat po pagbaba. Bigyan nyo na lang po ka ng 5 stars sa sa app. Uy, sabi nung Grab driver. Sabi ng waiter. Uy! Babayero din yan eh. Ay, yung waiter? Lahat. Grab driver, waiter, seaman. Damay-damay na naman. Sabi nga nila, every report. Sabi ng seaman! Sabi ng waiter. Grabe talaga yung mga waiter. Diba? Kaya pala kaliwat kanan yung chicks niya. Kaliwat kanan chicks ng seaman? Nung driver. O basic, 'di ba? Lalo kapag makikita mo may suki yan tumatabi sa driver side. Chicks niya 'yun. Chicks ng driver? Chicks ng waiter. Oh! Inagaw ng driver. Basic! Basic! Magpa-despedida, dapat may pera, wag mangutang. Kung magpa-despedida, walang pera, wag nang magpa-despedida. Despedida! Good
morning sa Grab Warriors, sa Katutok. Good morning sa inyong tanan. May pagpaminaw. Tuloy-tuloy tayo. Dito lang. Kasama pa bansang tita Tanya at Chinita. Ito po ang 90.7 Love Ray at kulang dagol. Sa 90.7 Love Radio ka lang mamememorize yan. Basic. Manufacturing Corp. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!